Nasa kabilang linya po si Yusek Gilbert Cruz. Belated happy birthday po. Executive Director thank you ng... Thank you. Pao. Thank you po, Yusek, good morning! Hi, good morning po. Sir, at sa mga nakikinig po at nanonood ng programa natin, magandang umaga po sa inyong lahat. Meron din palang pogo sa CESA? Tinitingnan po natin, sir. May mga report po kaming natanggap. But of course, sir, kailangan po natin yung validation. Mm-hmm. Kaya ayun po. May mga ganun lang po. So, binavalidate pa po namin together with PAGCOR po. Pero bakit may utos na daw ang Malacañang na siguraduhin na yung mga pogo sa CESA ay maalis? Opo, sa lahat naman po yun eh, Sir Kabayan. Yung sa Executive Order Number 74 po, opo. In-include po doon yung immediate banning po ng lahat ng Philippine Offshore Gaming Operators, ano yung POGOS. Ang tinitingnan po doon sa immediate ban, yung talagang magkaroon po ng regulatory compliance. Yung ban ho, talaga nag-aim po yun, Kabayan. Opo. Dahil ho dun sa failure po ng mga POGO to adhere yung sa mga tax obligations po tsaka yung licensing requirements. Opo. Which is very significant po sa industriya. No? Malaki po kasi, Kabayan, yung nawawala sa atin. Tapos yung na-expose po natin ng mga nakakaraan, Kabayan, yung public safety and welfare, nakikita po rito, yung mga krimen po na dinulot po ng mga pogo na ito, like yung human trafficking, yung sa prostitution, yung mga torture po, at saka po yung ibang social issues po associated with yung mga pogo operation. Naging malaking factor po, kaya po nailabas itong Executive Order Number 74. Nung minsan po, nabanggit kasi ni Administrator, CESA Administrator at Chief Executive Officer na si Ms. Katrina Ponce Enrile, na wala daw pogo sa CESA. At ang sinasabi niya ay ibang klase ng pogo. Meron pa bang ibang klase ng pogo? Meron po kasing mga offshore gaming, Kabayan, na natapulsan tayo. Na dito po ginagawa sa atin, pero ang ginagamit po nila mga platforms, like yung mga gambling platforms po, yung halimbawa po, yung Winbox po, saka yung Altas. Mm. Yan po, mga pinagbabawal po sa maraming bansa po yan. Okay. Pero tayo po, nag-i-sponsor tayo niyan. May mga nakita po tayong ganyan sponsor dito, mga operation po ng ganyan. Oo. So, yan po, Kabayan, hindi po talaga kumikita ang Pilipinas dyan. Wala ho talagang kita kasi ho, nilalabas talaga nila yung pera at ang mabigat pa po dyan, yung mga platforms po na yon, yung mga Winback, Alta at yung ibang platform na yun, ginagamit din po sa money laundering. So, yun po yung ina-avoid natin dito, yung mga ganyang platforms po na na-sponsoran natin. Pwedeng hindi ho alam nung nagpapaupa nung mga buildings, but yung mga technical group po, kagaya po ng ACG, ito sa PAOK po, yung sa NBI po, sa PNP. Alam po natin yan pag tinignan po yung mga computers. But yun nga ho, yung mga ibang nagpapaupa, kasi hindi, pwede ho natin sabihin, hindi ho sila talagang ganun kateki, hindi ho talaga sila maalam sa mga computer. Minsan napapalusutan po sila. Ayun. So pwedeng kasama sa mga dapat ay umalis na? Opo, lahat po ito, Kabayan. Okay. Meron po kasing binigay sa atin yung tinatawag po dito sa EO number 74, yung cessation po of all operations. Ibig sabihin po, lahat po nung may permit, lahat po nung may issuing licenses, hanggang December 31 na lang po yan, kailangan na wala na po talaga yan. Anong pagkakaiba ba ng internet gaming at saka Pogo? Ano ho yan eh, yung mga internet gaming, Kabayan, lalo na pong nag-i-sponsor po dyan is mga foreign po at lumalabas po yung pera galing ho sa kanila yung mga platforms. Ano po yun? Yun, mga bawal din po yun, Kabayan, kasama po yun. Yung mga Pogo, ganun din po yung Philippine Offshore Gaming Operations. Lalo po kung ang ginagamit po nila yung mga international o yung mga foreign po. Kasi madalas po nilang sinasabi, hindi naman daw po Pilipino ang naloloko o yung nagsusugal, but mga foreigners. Kahit pero hindi pa, po totoo pa. Yun, Kabayan. Oh. Marami po kaming natatanggap na yung mga
OFW natin na nagtatrabaho sa abroad, umuuwi ho na mga luhaan, kabayan. Kasi nga ho, yung mga perang sinusweldo nila, naisusugal na nila offshore. So, umuuwi ho sila rito, walang pera, minsan baon pa ho sa utang. Mm-hmm. So, yun ho ang nakikita namin dito sa at maganda dito po sa ginawang Executive Order number 74 na pinirmahan po ng ating presidente noong November 5 po. Opo. Pero may kine-question dito si Senator Risa Ontivero. Sabi niya, yung Executive Order number 74 na pinirmahan nga ni presidente ay hindi raw kasama, hindi dinideklara yung pagbabawal sa mga POGOs na covered ng lahat ng establishment dapat na hindi nasa ilalim ng supervision ng PAGCOR. Meron ba ganun? Balik klaro naman po dito kabayan. Ano? Meron po tayong TWG. Hindi pa po tapos halos ito. Gagawa po tayo ng mga implementing guidelines. Okay. So may TWG po tayo yung para po sa employment, recovery, and reintegration. Ang kasama po doon, kabayan, yung PAGCOR, yung DOLED, yung Department of Finance, mawawalan trabaho. Yung mga mawawalan po ng trabaho, ano po ba ang gagawin dyan? Kasama po yung MEDA at DSWD. Ngayon, para naman po yung sa sinasabi natin, kabayan, na... Para sa mga ito, Pilipino mga yan, Yusek, ha? Hindi kasama dyan yung mga Chinese. Pilipino opo, lang. Tama po. Yun naman po na yung sino po ba yung manghuhuli, sino po ba yung... magpapatigil, sino po ba yung magmamonitor. Meron po tinatawag na anti-illegal offshore gaming operations na magtatrabaho po. Ang mangunguna po dito, yung PAOC, yung DOJ, yung DILG, PNP, NBI, Bureau of Migration, SEC, AMLAC, tsaka po yung CESA. Nandun po yung CESA. So, ititingnan po natin ano po yung dapat gawin doon po sa CESA, paano po ba nila i-regulate, paano po ba tayo magpapapasok ng mga bagong investors. Maganda rin po ito, kabayan, kasi dito ho, makikita natin na talagang pag pumasok po sila sa mga PESA, CESA, talagang malinis na po sila, hindi na po talaga sila pagdududahan. O kung may report man po, malilinis na po yon, mawawala na po yon. Ayan, okay. Kasi ang tanong ho ni Senator Risa, does that mean na mga POGO ay pwedeng pahintulot ang makapag-operate sa mga casino? Yung mga City of Dreams na yan, mga Fontana. So pwedeng lumipat sila doon, ganon? Ay, ano po yan, kasama po sa pag-uusapan sa TWG, okay. Yan, kabayan. Ano? Hindi natin palulusutin yung mga ganyan kasi mamaya gagawa lang ho ng yung tinatawag po ba nating same dog with different collar. hindi naman po tayo papayag ng ganon. Kaya nga po may monitoring, very strict po, imo-monitor po talaga yan. Dapat. Okay, paano pagkatapos ng December 31, Yusek, anong gagawin ninyo para habulin natin? Siyempre, ang daming isla ho ng Pilipinas, di ba? Napapalibutan tayo ng dagat. Paano yung mga magtatago lamang at mag-ooperate ng patago? May magandang provision po dito, kabayan, na... Okay. Para po sa local government support. Nakalagay po dito yung lahat po ng local government, ini-enjoin po sila na sumuporta po dito. Kasi ho, talagang totoo po yun, kabayan, maglilipatan po yan sa mga lugar, opo. Mga subdivision, mga condo. Kasama po natin sila dito, kabayan, malaki po yung role ng gagampanan po ng ating DILG para po masugpo natin at masundan natin yung mga sasabihin na natin yan, paliliitin lang po nila yung operation po ng POGO. At kasama rin po dito, kabayan, yung human settlement and urban development. Kasi ang iyon po, kabayan, sila po yung nakakaalam yung mga subdivision, yung mga owners. Halimbawa po, kabayan, yung sa multinational po, ano, may problema po tayo doon dahil marami pong report. Na multinational mga, village. Opo, sa multinational, marami po daw mga Chinese doon na raw po naggagawa ng mga POGO operation nila on a smaller scale. So, maganda po rito at in-involve po natin yung Department po ng Human Settlement and Urban Development. Mm-hmm. So, pati po yung mga condo, mamomonitor na po natin yan kasi totoo po yun, marami pong condominium dito sa Metro Manila na ginagamit po ng mga POGO operators. So, masusundan na po natin yan, pati yung sa mga subdivision. After December 31, at itong mga condominium na ito, yung mga administrador nila,
At maging sa mga katulad ng, yun nga, sa Paranaque, yung mga subdivision, mapaparusahan ba sila pag alam nilang Pogo na itinanggapan nila? Opo, siguro isa sanction po nila, no? Meron po kasi rito nakalagay yung sanction po, yung failure to comply with the provision. Magkakaroon po sila ng sanction. Pwede pong ground for administrative sanction or disciplinary sanction. Pag hindi po sila sumunod dito po sa executive order number 74. So yung CESA, yan yung outside sa supervision at jurisdiction ng PAGCOR. Pero meron pa pala USEC na APECO, Aurora Pacific Economic Zone? Opo, sa kasiguran kay Aurora? Meron po sa Aurora. May tago pala doon. Opo, pero kasama po sila lahat dito sa ginawa po natin. Sa ginawa pong executive, nabanggit po sila lahat dito. Opo. Pwede itong magtago doon sa Quezon. Ang dami doon isla. Opo, pero hanggang sila po ay mahahap. Siguro, nandiyan naman po. Kasi magiging, na po sila ng PAGCOR. Sila po ay monitor na po ng PAGCOR at ng Interagency Task Force. Yung APECO at yung iba pong economic zone. Okay. Okay, Yusek? Andiyan pa kayo? Ako. Okay. Okay, maraming salamat po, Yusek, at good morning. Belated happy birthday. Thank you po, Kapayan. Maraming salamat po. Yusek Gilbert Cruz, Executive Director ng Presidential Anti-Organized Crime Commission. Kapayan! Subscribe na sa Teleradyo Servicio YouTube channel para po sa mga nagbabagang balita at talakayan!